No, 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 no. Oh my God! Wow! Sana all. Top 3 pataas. Not gonna kid preschool 3 plus. No, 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 no. Sige, susunod mo. Baka may mapala. Walang mawawala. At magtsatsaga. Kung gustong gusto mo, sundan mo lang ako. Jumbo hotdog, kaya mo ba to? Kaya mo ba to? Kaya mo ba to? Jumbo hotdog, kaya mo ba to? Hindi kami bato para magpatalo. Jumbo hotdog, kaya mo ba to? Sumakay ka na lang, i-trip mo rin ito. Katuwaan lang, sige subukan mo. Dire-diretso lang, sige itodo mo. Ipakita mo na kayang-kaya mo. No, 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 Jumbo no. hotdog, kaya mo. Kaya mo ba to? Kaya mo ba to? Jumbo hotdog, kaya mo. Ayokol! Ayokol! Mata pa kukol! Jumbo hotdog, kaya mo ba to? Kaya mo ba to? Baby, sobrang ganda mo, goddamn. Ganda mo, goddamn. Hindi ko makinig sa'yo. Baby, sobrang ganda mo, goddamn. Ganda mo, goddamn. Sumabay ka na lang, huwag kang mahihiya. Sige, subukan mo, baka may makala. Walang mawawala kapag nagtsatsaga. Kung gustong gusto mo, sundan mo lang ako. Jumbo hotdog, kaya mo ba to? Kaya mo ba to? Kaya mo ba to? Jumbo hotdog, kaya mo ba to? Hindi kami ba to? Para magpatalo. Jumbo hotdog, kaya mo ba to? Sumakay ka na lang, kung trick mo rin ito. Katuwaan lang, sige subukan mo. Dire-diretso lang, sige itodo mo. Ipakita mo na kayang-kaya mo. Jumbo hotdog, kaya mo ba to? Kaya mo ba to? Kaya mo ba to? Jumbo hotdog, kaya mo ba to? Ang galing, ang galing. Pagpatalo. Sumabay ka lang, huwag kang mahihiya. Sige, subukan mo, baka may makala.
Part 2. Yeah. Ayoko! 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 Mata! Ayoko! Ayoko! Mata pa kukul! Walang awat ha? Walang awat ha? Walang awat ha? No, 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 no. He tried it. Sumabay ka na lang, huwag kang mahihiya. Sige, subukan mo, baka may mawala. Mawawala, huwag kang tsatsaga. Kung gustong gusto mo, sundan mo lang ako. Jumbo hotdog, kaya mo ba to? Kaya mo ba to? Kaya mo ba to? Jumbo hotdog, kaya mo ba to? 오빤 강남스타일 강남스타일 낮에는 따사로운 인간적인 여자 커피 한잔 Na kayang-kaya mo. No, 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 no. Jumbo hotdog, kaya mo ba to? Kaya mo ba to? Kaya mo ba to? Ayoko! Ayoko! Mata pa kukul! He tried it. Sumabay ka na lang, huwag kang mahihiya. Subukan mo, baka may makala. Walang mawawala. Kung gusto mo, sundan mo lang ako. Mga bata, handa na ba kayo? Sabay-sabay! Jumbo hotdog, kaya mo ba to? Kaya mo Yamete kudasai! ba to? Jumbo hotdog, kaya mo ba to? Hindi kami bato para magtatalo. Jumbo hotdog, kaya mo ba to? O, isang ulit pa! Sabay-sabay! No, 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 no. No, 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 no. Sumabay Sinimulan ko tong walang naniniwala sa paligid ko. Eh ano? He tried it. ka
Kaya mo ba to? Sumakay ka na lang, kung trick mo rin ito, katuwa ka lang, sige subukan mo. Dire-diretso lang, sige itodo mo, ipakita mo, na kayang-kaya mo. Jumbo, kaya mo ba to? Kaya mo ba to? Kaya mo ba to? Not gonna keep preschool. 3 plus must not gonna keep preschool. 3 plus. Pinagtatag ng formula. Mas pinagtatag, batang matatag. Pinagtatag with... Ayoko eh. Ayoko eh. Mata pa ko eh. Kaya mo ba to? Hindi kami bato para magpatalo. Jumbo, hotdog, kaya mo ba to? Yo! What's up mga kachoy? Salamat igitapos ninyo among video! Now, shoutout sa mga latest comments sa atong YouTube channel! Shout out! Itugtog pa sa mga kachoy. Daro na. Mga ayaw na. Inay ka. So, dala mga nag-comment sa among latest video. And shout out din ko kang ako rin vlog na nag-comment ng nice mga kachoy. Thank you sa comment. And shout out din ko kang ang Dinamas Do. Shout out sa imo nun, mga kachoy. And also always present ang Julito Danimas Vlog. And shout out din ko kang Mary Jane Sumayang. Okay, pagkakulit ay salamat sa inyong comment. And shout out din ko kang Kokay Stevie Vlog. Subscribe na ninyo. Bro. And Jessica Vlog, that's my cousin. Ang iyong comment na-treat doon tayo mga choy. Padali lang mo. Thank you. And shout out din ko kang Anthony Makabuta. Okay, shout out sa mga idol. Salamat sa inyong pag-comment, sa inyong good comment. And shout out din ko kang Carbs Baile. Bayaw ko na siya, bayaw. Salamat sa comment nimo kuya Carbs. And shout out din ko kang BBJ. Thank you sa inyong comment. Shout out sa imo Lods. Shout out sa mga kachoy. And also, shout out din ko kang Anthony Nakarong. And shout out din ko kang Jubilin Silar. And also, shout out din ko kang Sir Moto! Yeah, subscribe na ninyo guys. Amo na teacher guys, vlogger po sila guys. Shout out na ninyo, shout out sa imo and subscribe na ninyo guys. Ibutang na mo ang link sa iyang YouTube channel ha. And Raylan Salomon. Hello, taga-bugtong po ako. Shout out. Okay, shout out sa imo ka-idolo. Kachoy guys, kachoy. Shout out sa imo kachoy. And also, insert shout out kang Ivan Kalimbo. And shout out din ko sa Muraka family. Shout out. Okay, shout out na yung mga gusto ko shout out. Shout out sa taga-aking Manipis Norben. Yay! Shout out. Shout out sa akong day. Okay, Choy, shout out. Shout out guys sa Mikipika family, mga akong family, family na always nagasuporta sa ako. Salamat. Shout out din tanan to Joy. And shout out din ko sa Calbayog. We're from Calbayog City, oh! Calbayog City. So, okay. What to? What may shout out? Kung may pamasahe, no, back na. Again, please, 1, 2, 3, go. Please like and subscribe. And don't forget to click the notification bell para updated sa among mga kabuwa video. Joy Viners, spread love and good vibes. Sayaw mga choy! Choy, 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 choy! Mga choy! Choy, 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 choy!